Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, January 30. Affected areas ng gumuhong kandating flood control, idineklarang no-build zone. Mga barangay na apektado ng ASF, nasa 8 na lamang ayon sa DA. Mas maraming Japanese investments target ng BCDA at SIAC para sa Clark Development. Plano para sa koneksyon ng Atlu-Bola Bypass Road at NLEX na isapinal na ng Mabalacat LGU, NLEX at DPWH. Calendar of activities ng BSKE 2026 inilabas na ng COMELEC. Idineklara bilang no-build zone ang lugar na naapektuhan ng nasirang flood control structure sa Barangay Kandating, Arayat, Pampanga matapos muling gumuho noong January 23 na nagdulot ng panganib sa mga residente malapit sa area. Personal na nakausap ni Vice Governor Dennis Delta Pineda at DPWH Secretary Vince Dizon ang mahigit 20 pamilyang apektado ng insidente. Humingi naman ang mga naninirahan sa lugar ng commitment mula sa mga opisyal hinggil sa pansamantalang relokasyon at programang pabahay upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Samantala, sinabi rin ng pamahalaang panlalawigan na handa silang magbigay ng legal na assistance sa mga residenteng nais magsampa ng reklamo dahil sa perwisyong idinulot ng insidente sa kanilang mga ari-arian, lalo na't inaasahang lalalim pa ang investigasyon sa paulit-ulit na pagkasira ng flood control project sa lugar. Patuloy naman ang assessment at koordinasyon ng mga kinaukulang ahensya habang tinututukan ang mga susunod na hakbang para sa rehabilitasyon at pananagutan ng mga sangkot. Naitala ng Department of Agriculture ang mabilis na pagbaba ng mga kaso ng African Swine Fever sa pagpasok ng 2026. Tila nagiging epektibo raw ang ipatutupad na protocols ng gobyerno at nakatulong ang maliwalas na panahon sa maliit na bilang ng nasabing sakit ng baboy. Naritong report. Inanunsyo ng Department of Agriculture nitong Martes ang malaking pagbaba ng bilang ng mga barangay na apektado ng African Swine Fever o ASF sa bansa. Batay sa datos ng Bureau of Animal Industry, mula sa 98 na ASF-affected barangays na naitala noong December 31, 2025, bumaba na lamang ito sa 8 active cases ngayong Enero. Naitala ang 8 barangay na may kaso ng ASF sa Bicol, Central Visayas at Caraga Region. Kabilang sa mga apektadong bayan ng Paracales sa Camarines Norte, Bililihan, Candihay at Mabini sa Bohol, Habongas sa Agusan del Norte at Santa Monica sa Surigao del Norte. Paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ang development ay bunga ng masigasig na pagpapatupad ng pamahalaan ng biosecurity measures, maayos na kondisyon ng panahon at nabawasang mga insidente ng pagbaha. Patuloy ring ipinatutupad ng DA ang mahigpit na border control measures at ang government-controlled vaccination program para sa mga malulusog at ASF-negative na baboy bilang bahagi ng paglaban sa virus. Hanggang December 2025, saklaw na ng bakunahan ng 12 semi-commercial farms, 9 na smallholder farms, at isang government-run farm sa mga lalawigan ng Batangas, Rizal, Laguna, Bulacan, Tarlac at Pampanga. Sa ngayon, hindi pa raw masasabi na maaabot ang posibilidad na maging ASF-free ang bansa. Subalit asahan daw ang patuloy na pagbaba ng mga kaso sa mga susunod na buwan. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, binubuksan ng BCDA at Clark International Airport Corporation ang mas malawak nitong pinto sa Japanese investors sa layuning pasiglahin ang trabaho at isulong ang pangmatagalang paglago ng Clark. Naritong report. Target ng Bases Conversion and Development Authority at Clark International Airport Corporation na makahikayat ng mas maraming Japanese investments upang makalikha ng trabaho at pabilisin ang pagunlad ng Clark bilang isang aviation and business center. Ito ang pangunahing layunin ng kanilang paglahok sa BCDA Japan Bank for International Cooperation Project Pitching, kung saan ipinresenta ang mga proyektong itinuturing ng handa para sa pamumuhunan.
Kabilang sa mga ibinida ang mga oportunidad sa infrastruktura, aviation, industrial parks, energy transition, at public-private partnerships na nakatuon sa sustainable development. Ayon sa SIAC, mahalagang palakasin ang ugnayan sa mga Japanese company upang suportahan ang pagpapaunlad ng Clark Aviation Capital at palawakin ang aktibidad ng negosyo sa lugar. Bukod sa mga ito, tinalakay rin sa forum ang interes ng Japanese firms na may dalubhasa sa water and wastewater treatment, smart transportation, energy, agriculture, at pagbuo ng industrial parks. Ipinresenta naman ng SIAC ang mga pangunahing proyekto sa Clark, gaya ng Clark National Food Hub, Urban Renewal and Heritage Conservation Program, Clark International Aviation Campus, at Clark Pharmaceutical Hub na idinisenyo para makahikayat ng long-term investors. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Higit sa 200 alkalde mula sa mga lungsod at munisipalidad sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nagtipon sa makabagong San Juan National Government Center noong Miyerkules upang ipahayag ang kanilang buong suporta sa Senate Bill No. 1482 o ang Classroom Building Acceleration Program o CAP Act ni Senator Bam Aquino. Ang pagtitipon ay naganap matapos pagtibayin ng Senado ang CAP Act sa ikatlo at huling pagbasa nito upang tugunan ang malalang krisis sa silid-aralan sa bansa. Sa pangunguna ni Senator Aquino, na siya ring chairperson ng Committee on Basic Education, naaprubahan ang CAP Act sa botong 22-0. Dahil sa sertipikasyon ng Pangulo, mapapabilis ang pagpasa nito at matitiyak ang 65 billion pesos na pondo para sa mga silid-aralan sa 2026 budget. Ang Mayor's Dialogue on Accelerating Classroom Building na ginanap sa San Juan ay nagsilbing isang bayanihan summit. Tinalakay sa dialogo ang roadmap para sa mga local government units o LGUs para sa pangangasiwa sa pagtatayo ng mga paaralan sa halip na sa dating pambansang ahensya lamang. Ang pagbuhos ng suporta sa CAP Act ay bunsod ng ulat na umabot na sa 166,000 ang kakulangan sa silid-aralan noong huling bahagi ng 2025 at inaasahang aabot sa 230,000 sa 2028 kung hindi matutugunan. Pero ngayong taon, binibigyan ng kapangyarihan ng mga local executives na direktang magplano, magtayo at magbantay sa mga infrastruktura ng paaralan. Binigyang diin ni Senator Aquino na ang desentralisasyong ito ang tanging paraan upang matugunan ang classroom backlog sa bansa. I honestly think the only way we can fulfill 25,000 to 30,000 classrooms for this year is if all of us build at the same time. Kung sabay-sabay po tayong gagawa ng classroom, may chance po tayong mapunuan yung 25,000 to 30,000 classroom target. Kung isang ahensya lang ang gagawa po nito, tila imposible po yan na magawa. Binigyang diin naman ni San Juan Mayor at League of Cities of the Philippines President Francis Zamora na mas mabilis ang pagpapagawa kung ang higit 1,600 na munisipalidad at 149 na lungsod sa bansa ay sabay-sabay nakikilos. Sa pamamagitan ng LGU-led model, direktang ibababa ang pondo sa mga lokal na pamahalaan at maiiwasan na ang matagal na bidding sa iisang ahensya at mapapababa ang gasto sa bawat silid-aralan mula 3.5 million pesos tungo sa 1.5 million hanggang 1.8 million pesos na lamang. Masisiguro rin ang maayos na pagbabantay dahil mas kabisado ng mga mayor ang mga last mile na lugar na madalas makaligtaan ng national government. Ibinahagi rin ni Senator Aquino sa mga lokal na opisyal na ang 2026 budget na pinakamalaki sa kasaysayan sa halagang 1.34 trillion pesos ang tutugon sa pagbabago sa sektor ng edukasyon. 66 billion pesos ang nakalaan para sa pagpapatayo ng mga silid-aralan. Ang kailangan po nating reformahin pagdating sa edukasyon, we will not one term, whether 3 years or 6 years. It will take 2 to 3 terms, maybe 2 to 3 presidents. But we can start somewhere. So practically lahat ng nasa CAP bill, nasa 2026 GAA na po siya bilang mga special provision. So even right now, kahit hindi pa po pasado yung CAP bill, pwede na po
ang mga LGUs na gumawa ng mga classroom na sabay-sabay. Ipinangako naman ng Department of Education na magbibigay ng technical guidance habang ang mga mayor naman ay nangakong uunahin ang pagbibigay ng lupa para sa mga annex schools. Layunin nito na ilapit ang mga eskwelahan at hindi na kailangang maglakad ng malayo ang mga estudyante para lang makarating sa paaralan. Ibig sabihin lang po niyan, alam ho natin kung gaano kaseryoso ang problemang ito at kung paano po tayo pwede magtulungan para mahanap yung solusyon dito. Muling ipinaalala ni Senator Aquino na ang CAP Act ay may dalawang layunin, bilang reforma sa edukasyon at bilang stimulus sa ekonomiya. Ang 66 billion pesos para sa pagpapatayo ng 25,000 na silid-aralan ay inaasahang lilikha ng higit 100,000 trabaho. Sa pagsasama ng infrastruktura at paglikha ng trabaho, naniniwala si Senator Aquino na matutugunan ang kakulangan sa paaralan habang binibigyan ng kabuhayan ang mga lokal na manggagawa. Angelica Cara, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Direkta na raw mapapakinabangan ng mga magsasaka ang mas mabilis na pagkuha ng ayuda sa ilalim ng modernong sistema ng Department of Agriculture. Ito ay matapos ipamahagi ang Interventions Monitoring Card sa mga benepisyaryo sa bayan ng San Jose at Tarlac City. Natong report. Namahagi ang Department of Agriculture Regional Field Office 3 ng Interventions Monitoring Cards o IMC sa mahigit 700 magsasaka mula sa bayan ng San Jose at lungsod ng Tarlac nitong January 23. Isinagawa ang aktibidad sa Tarlac City Hall bilang bahagi ng pagpapalakas ng digitalization at mas mabilis sa paghatid ng tulong sa sektor ng agrikultura. Layunin ng IMC na mapadali at maging epesyente ang pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka sa pamamagitan ng e-wallet system. Dahil dito, nababawasan ang red tape at napapabilis sa pag-access ng tulong mula sa pamahalaan. Ang Interventions Monitoring Card ay nagsisilbing digital tool sa pamamahagi at pag-monitor ng iba't ibang programang pang-agrikultura na nagtataguyod ng mas malinaw at transparent na sistema ng ayuda. Sa pagkikipagtulungan ng Development Bank of the Philippines at Universal Storefront Services Corporation, matagumpay na naisakatuparan ng programa bilang bahagi ng pagsisikap ng DA na tiyaking direktang napapakinabangan ng mga magsasaka ang tulong ng gobyerno. Ang mga tumanggap ng IMC ay mga kwalipikadong magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Sa pamamagitan ng card, maaari nilang ma-access ang mga nakalang interventions tulad ng Rice Farmers Financial Assistance o RFFA na naglalayong suportahan ng livelihood at productivity ng mga magsasaka sa rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, nakatakda ng simula ng pag-uugnay ng Atlubola Bypass Road at ng NLEX Santa Ines Exit makaraang maisapinal ang plano ng proyekto sa pagitan ng Mabalacat LGU, DPWH at ng pamunuan ng NLEX. Panoorin natin ito. Naisapinal na raw ang plano para sa pag-uugnay ng Atlubola Bypass Road ng Mabalacat City sa Santa Ines Exit ng North Luzon Expressway o NLEX. Ito'y matapos magpulong ang Mabalacat City LGU kasama ang pamunuan ng NLEX at Department of Public Works and Highways o DPWH upang talakayin ang pagsasapinal ng planong pagkonekta ng dalawang kalsada. Pinag-usapan din ang technical aspect ng proyekto, timeline ng implementasyon at coordination sa pagitan ng mga ahensya. Kasama sa dumalo ang mga opisyal ng NLEX, DPWH at iba pang kawani ng ahensya. Nauna nang inaprobahan ni DPWH Secretary Vince Dizon ang proyekto noong nakarang linggo at agad dinatasan ng mga opisyal na simulan na ang proyekto at mga gawain para sa road connection. Nagpasalamat naman si Mabalacat Mayor Jel Aquino sa mabilis sa pagkilos at patuloy na suporta ng NLEX, DPWH at Toll Regulatory Board o TRB. Binigyang din niya ang kahalagahan ng proyekto sa pangmatagalang kaunlaran ng lungsod. Layunin nitong mapabuti ang daloy ng trapiko sa lungsod at magbigay ng mas maayos na access patungo sa NLEX. Inaasahan din itong makatutulong sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya at sa pag-akit ng mas maraming investors sa Mabalacat City. Kasama ni Aquino na kumatawan sa LGU ang mga opisyal ng engineering, accounting, planning,
legal at hepe ng Mabalacat City PNP. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inaasahang lalakas ang produksyon ng kape at iba pang high-value crops sa Angeles City bunsod ng mga proyekto na hatid ng pamahalaang lokal at Department of Agriculture sa mga magsasaka sa lungsod. Naritong report. Itinurn over ng pamahalaang panlungsod ng Angeles ang dalawang mahalagang proyektong pang-agrikultura na inaprobahan ng Department of Agriculture o DA para sa mga magsasaka ng syudad. Ang Coffee Processing Project at Corn and Cassava Production Support Project ay inilunsad sa City Agriculture Office upang palakasin ang kakayahan ng local farmers, indigenous growers at mga coffee producers sa Angeles City. Sa ilalim ng Coffee Processing Project, nakatanggap ang mga magsasaka ng hauling truck, coffee pulper, coffee roaster, stainless steel tables, vacuum packing machine, impulse sealer, crates at shelving units. Layon daw nitong bawasan ang post-harvest losses, pababain ng gasto sa pagproseso at pataasin ang kita ng mga magsaka, lalo na ang mga katutubo. Namahagi rin ng lungsod ng 3,000 coffee seedlings, organic neem extract pesticides at water retention gel para sa mas epesyente at pangmatagalang produksyon ng kape. Samantala, ang Corn and Cassava Production Support Project ay nagkaloob ng knapsack sprayers, mga pataba at foliar inputs na makatutulong sa climate resilient farming, gayon din sa pagtaas ng ani ng mais at kamuting kahoy. Bahagi ang dalawang proyekto ng estratehiya ng lungsod para palakasin ang food security, kabuhayan ng mga magsasaka at lokal na ekonomiya habang tinitiyak ang partisipasyon ng mga katutubo at maliliit na magsasaka. Binigyang diin ni Mayor John Lasatin ang kahalagahan ng mga proyekto at ang tuloy-tuloy na suporta ng pamahang lungsod sa sektor ng agrikultura. Anya, malaki ang papel ng mga magsasaka sa pagbuo ng sustainable communities at mas matatag na syudad. Samantala, kabilang rin sa mga dumalo sa turnover awarding ceremony ang mga kinatawan ng City Agriculture Office at Sangguniang Panlungsod bilang patunay ng suporta sa mga programang pang-agrikultura at local development. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, nagkaroon na ng sariling dialysis center ang Binalin, Pampanga matapos opisyal na buksan ang bago at kauna-unahang pasalidad sa Barangay Santa Catalina nitong Huwebes, January 29. Nanguna sa blessing at inaugurasyon ng pasilidad ang ilang lokal na opisyal ng Pampanga kasama si Senator Lito Lapid. Nasa tinatayang 10 milyong piso ang inilaan para sa pagpapatayo ng dialysis center. Nakabili rin ang munisipyo ng 12 dialysis machines at iba pang kagabitan sa pamamagitan na isang public-private partnership katuwang ang Marina Margarita Health Center Incorporated. Sa kasulukuyan, may 15 pasyente na ang sumasailalim sa dialysis sa bagong facility habang nagpapatuloy ang profiling at transfer ng 46 pang pasyente mula sa ibang pasilidad. Ayon sa mga opisyal, inaasahang mas marami pang residente ng Binalin ang makikinabang sa dialysis center sa mga susunod na buwan, kasabay ng patuloy na pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan sa bayan. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. protection ang Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kauna-unahang Cardiac Services Medical Center inilunsad sa Tarlac. Kapampangan pasok sa top 4 ng 2026 Architecture Licensure Examination. Masantol High School nagsagawa ng Gay Trans Pageant. Pamiganaka karing ang bagning literatong Kapampangan ay Crisot, dengalan kayang ika-159 na kebaitan. Lahat ng yan na panoorin sa CLTV 36 News Vertical Reports.
Dahil isang Kapampangan na naman ang nagbigay karangalan sa buong probinsya. Makikilala natin ngayon si Adrian Calo, ang bagong lisensyadong arkitekto na nag-rank 4 sa Architecture Licensure Examination 2026. Tunghayan ang kwento ng pangarap, sakripisyo at tagumpay. Bata pa lang si Adrian, mahilig na daw siya sa mga libro na may visual at mga guhit. Bagay na nagbigay sa kanya ng direksyon sa karerang tatahakin. Sa bayan ng Magalang siya lumaki, kung saan unti-unting nahubog ang hilig niya sa pagguhit at pagdedesenyo hanggang sa tuluyang mapili ang kursong arkitekto. Isa po ng bata ako, parang hilig ko po nun, mga, hindi po actually drawings, pero mga books po na maraming visual aids. Hindi ko binabasa yung mga nakasulat, pero more on visual ako. Pero high school po, yung gusto ko po talaga nun is first primary choice ko po is fine arts. Pero sabi ko, kung kaya ko naman mag-drawing ng fine arts, but hindi ko pa, kumbaga, in next level. So, mas challenging siya, but hindi ko mas i-challenge yung sarili ko. So, doon po ako nakapag-decide na mag-take po ng architecture na. Pero hindi rin naman naging madali ang pinagdaanan niya. 5 taon ng puyat, matinding pressure, at limitadong pahinga ang hinarap niya sa kolehiyo. May mga gabi pang araw na mas mabigat ang pagod na nararamdaman niya kesa sa pag-asa. Pero hindi raw niya kailanman naisipang sumuko. Yung totoo po, ma'am, from 5 years na nag-aral po ako, sobrang hirap. May mga times po na 1 oras lang tulog ko, matutulog ako ng 5:30 a.m. Pasok ko po is 7:30 a.m. 1 hour po tulog, minsan 30 minutes. Pero hindi minsan, ma'am, hindi ko po talaga naisip na sumuko kasi sa passion na po siguro, ma'am, hindi po talaga pumasok sa isip ko na isuko yung pangarap ko, ma'am. Kaya naman fast forward nang makapagtapos siya, makapag-take ng exam, hanggang sa dumating ang araw ng paglabas ng resulta ng Architecture Licensure Examination. Hindi siya nabigo sa kanyang pangarap. Isang pangalan ang tumatak, hindi lang sa listahan ng passers, kundi sa kasaysayan ng Magalang. Dahil hindi lang siya pumasa, kasama pa siya sa 4 na pinakamataas na ranggo sa buong bansa. Isang tagumpay na bagamat hindi niya inaasahan, buong puso naman daw niyang pinaghirapan. Sobrang saya po na hindi ko na po ma-explain na masaya ko pero hindi po ako 50-50 po ako na parang hindi rin po ako makapaniwala sa result ng exam. Parang unang reaction ko na lang po talaga is sumigaw tapos yakapin yung mama ko, ganun. Tapos sabi ko pa po sa mama ko, ma, baka in-edit lang yung picture kasi parang hindi to totoo, hindi ko ina-expect, baka edited. Tapos chinek na po ng family ko, oy, totoo nga sabi, pero hanggang ngayon po yung totoo, hindi pa rin po siya nagsising in talaga sa akin, oy, nakuha ko to, sabi ko. Kaya sobrang saya po talaga na nakamit ko yung ganitong bagay. Anya, malaki rin ang naging papel ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang mga magulang na nagsilbing sandigan sa bawat pagdududa. Sila ang laging paalala na ang bawat sakripisyo ay may patutunguhan. Siyempre, bilang pengarin na hindi yung tamburi ng puso. Kahit masakit, kahit kulang kayong financial. Kaya sabi ko, niya kaswelo tatang no. Kasi niyang first day, madadoubt niya, inawas ni tatang no, may uliya gagagayo. Aliyan niya kami nalang ko pag-aasa. Malakas yung prayer, ano. Basta't ang kinin mo, ano, at panuwalan mo kaya sarili mo, may pasar ko. Ano. So ito niya next day, minuliya masaya niya. Sabi ng father niya, ayan, no, kaswelo ko, ano, kasi yan, alwa mo itang inyad ni, yung pigkalog, no. Itang igit po. Kaya nga sabi ko kayo, ilan mo na ako ityaga at nagkain na, mga tinang kapalit. Wala po talaga akong masabi kasi todo support po sila, though hindi po nila pinapakita through chat or through verbal, pero ramdam po yung support nila. Tapos Sa kanyang pagkakapasa, may advice si Adrian para sa mga susunod na henerasyon ng mga naghahangad maging arkitekto. Huwag makakalimot sa mga taong sumusuporta dahil gaano man kalaki o kaliit ang pangarap, kung ito'y pagsusumikapan, walang makakapigil dahil tiyak itong matutupad. sana tandaan niyo lagi na walang imposible sa pangarap niyo. Walang mali kung mangarap kayo ng sobrang taas. As long na yung pangarap niyo is ginagawa niyo ng paraan para maging totoo. Sabi ni Miriam Defensor, sabi niya, if you are willing to work hard, there is no substitute in hard work no matter what you say, sabi niya. If you are willing to work hard, someday you will be a success in your academic career.
Yun po talaga yung quote na pinapaniwalaan sa buhay ko. And yun po yung tinanim ko sa puso ko at isip ko na lahat ng sacrifices ko and lahat ng pagpapagod ko sa architecture sa ginawa kong to is magbubunga. Sana ganun din yung maging mindset nyo, yung mga taong nakapaligid sa'yo, sumusuporta sa inyo is huwag niyo silang kakalimutan saan man kayo makarating o gaano man kalayo marating yun sa buhay. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Higit pa sa korona at pagandahan ang naging sentro ng isang pageant sa Masantol High School o MHS sa Pampanga nitong Huwebes, January 29. Selebrasyon ng identity, pagtanggap at katapangan ang namayani sa transgender and gay beauty pageant na Diyosa ng Masantol High School, kung saan 15 kandidata ang nagpasiklaban hindi lang sa pisikal na anyo, kundi pati sa talino, talento at lakas ng loob na ipahayag ang tunay na sarili. Ang nasabing aktibidad ay nakabatay sa Gender Responsive Basic Education Policy ng Department of Education alinsunod sa DepEd No. 32 Series of 2017 na nagtataguyod ng gender equality, diversity at paglikha ng ligtas at inclusive learning spaces sa mga paaralan. Ayon kay Sir John Carlo Pineda, guro sa nasabing paaralan at head organizer ng programa, ang Diyosa ng MHS ay konkretong paraan ng pagsasabuhay ng naturang polisiya mula sa mga prinsipyo hanggang sa aktual na karanasan ng mga mag-aaral. Layunin ng Diyosa ng MHS na itampok ang kakayahan, kumpiyansa at talento ng mga mag-aaral na miyembro ng LGBTQIA+ community bilang pagdiriwang sa identity at pagtanggap sa kanila sa loob ng paaralan. Sa pagtatapos ng pageant, naging malinaw na hindi lang pisikal na kagandahan ang nasaksihan, kundi mga kwento ng advokasya, dignidad at tapang na patunay na ang edukasyon ay mas nagiging makabuluhan kapag inklusibo. Samantala, ang mga malilikom na pondo mula sa aktibidad ay gagamitin para sa pagsasaayos at pagpapabuti ng gender-neutral toilet ng paaralan. Gayon din sa iba pang proyekto ng MHS na naglalayong palakasin ang ligtas at non-discriminatory environment para sa mga mag-aaral. Angel Francisco para sa CLTV 36 News. Ining monumento ng Juan Crisostomo Soto o Crisot, ing ibpa ning literaturang Kapampangan. Nganing January 27, 2026, pagmasosyan niya ing kayang 159th birth anniversary. Anak yang Bacolod de Crisot, ginulis yang lagyo, pauli da rin kayang makabaldugang pyesa, kalupan ning alang Diyos. Metong yang makata, at revolusyonaryo. Agpangkang Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato, banwa-banwaring pagselebran ng kayang kebaitan, bangga ng kaning ambag na king literaturang Kapampangan. Yun naman yung manukulang kumbelen, banwa-banwa pagselebran din, birthday na ikikatang bayan. Amemya naman, kaya bayan papiesta, kaya galing supulan, drama, sanusuela, at revolusyonaryo. King malating pa magdawon, miyang panglang sampaga king monumento ng Soto, ding miyembro na ning Crisot Heritage Foundation Incorporated o CHFI, kambe ing lokal na kapanibalan ning Bacolor. Kayan tabi mo naman keti, reng pamilya Soto at Kabalya, na balawos di dinanulaga, ing likwan ng Crisot keti Labuad Kapampangan. Para ka na ako, aneng ka-importante itang revolutionary legacy ng Crisot. Kasi ang gaman niya, mangailangan tamo pang revolusyon. Mamarap ko kaya kayo, magpasalamat ko at pauliyo, itang tradisyon, itang ligasiya ng Crisot, mababaluya. Crisot, may itong yakareng, kumbaga, bayani na ning Bacolor. Lalo na rin kayang contributions kayong literary and cultural contributions na anyama kanyan niyang po-promote, preserve ang pong si-celebrate in kayang legacy. Mibay iti Crisot anyang January 27, 1867 at may ang uyabeking edad 50 metong anyang July 12, 1918. Pelag yure kaya ing kawatasang Kapampangan ang timong debati aawsandang Crisotan. Ini ing katumbas na ning baligtasan at tradisyon dareng Pilipino. Kasabi na ning pamagmasusik ing kahabaitan ng Crisot ing pamanumpa daring bayong alala pamuntok ning CHFI. Yung netong ka rin siyempre itang advocate me ma-recognize la rin kayang works on a national level. Emu ketiking probinsya na rin Pampanga o emu ketiking Bacolor.
At saka empower mila naman, ang pong engage mila naman ding youth, ding kayanakan. Kasi burimi, akilala diyan naman ding kayanakan. Anting ikresot, balaus tayo sa ng gambulan, ing kulturang Kapampangan. Isel Fernando, CLTV 36 News. Opisyal nang inilunsad ng Tarlac Medical Center ang kauna-unahang rotational atherectomy o ROTA machine sa Central Luzon at Avigo Intravascular Ultrasound o IVUS sa lalawigan ng Tarlac nitong January 22. Ayon sa ospital, ang ROTA machine ay ginagamit upang durugin at alisin ang matitigas na plake na bumabara sa daluyan ng dugo, isang karaniwang sanhi ng malulubhang sakit sa puso. Ang Avigo IVUS naman ay nagbibigay ng real-time at high-resolution imaging sa loob ng ugat na tumutulong sa mga doktor na matiyak ang mas eksakto at ligtas na mailagay ang stent. Ang stent ay isang maliit na metal mesh o tubo na inilalagay sa loob ng ugat para hindi bumara at mapanatiling bukas ang daluyan ng dugo. Ayon sa TMC, makatutulong ang mga bagong makina upang mas mapadali ang komplikadong cardiac procedures, lalo na para sa mga pasyenteng may malubha at seryosong kondisyon sa coronary arteries nang hindi kailangang lumuwas pa sa ibang rehiyon. Itinuturing itong malaking hakbang para sa mas abot kaya, episyente at mas advanced na cardiac procedures sa Central Luzon. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pa mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Itinakda na ng Commission on Elections ang iba't ibang petsa ng mahalagang aktibidad na may kaugnayan sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa darating na Nobyembre. Naritong report. Inilabas na ng Commission on Elections o COMELEC ang calendar of activities para sa isasagawang barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE sa darating na Nobyembre. Itinakda ng komisyon ang paghain ng Certificates of Candidacy o COCs mula September 28 hanggang October 5. Batay sa COMELEC Resolution number 11191, magsisimula naman ang election period sa October 3 at magtatapos naman sa November 9. Sa panahon ng election period, ipatutupad ang gun ban kung saan ipagbabawal ang pagdadala ng baril at iba pang nakamamatay na armas sa mga pampublikong lugar. Hindi rin pinapayagan ang paggamit ng private security personnel o bodyguards ng mga kandidato, pagbuo ng reaction o strike forces, gayon din ang pagsususpende ng mga halal na opisyal at paglilipat o pagdedetail ng mga kawani ng civil service. Itinakda ang campaign period mula October 22 hanggang October 31. Ipinagbabawal sa panahong ito ang pag-aalis o pagsira sa mga lehitimong campaign materials, paggamit ng illegal na propaganda, at ang pamimigay ng pera o anumang bagay na may halaga. Ayon pa sa COMELEC, mahigpit na ipagbabawal ang pangangampanya, pagbebenta at pag-inom ng alak, at ang pag-ibigay o pagtanggap ng libreng transportasyon, pagkain, inumin o iba pang bagay na may halaga sa bisperas ng halalan sa November 1. Isasagawa ang botohan sa araw ng halalan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Susundan nito agad ang bilangan at canvassing ng mga boto at proklamasyon ng mga nanalong kandidato. Ang deadline ng paghahain ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ay sa December 2. Batay sa Republic Act No. 12232, idinaraos ang BSKE tuwing unang Lunes ng Nobyembre 2026. Samantala, nakasaad din sa listahan ng voter registration para sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM sa May 1 to 18. Matatanda ang nauna ng pinospone ng COMELEC ang eleksyon sa BARM at naghihintay pa ng panibagong batas mula sa Kongreso para sa bagong petsa ng halalan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa hindi inaasahang napakalaking bulto ng visa applications ng mga Pilipino, ang itinuturong dahilan ng Embassy of Japan in the Philippines sa kakulangan ng appointment slots. Nananatili raw na mahalaga ang palitan ng mamamayan sa malakas na ugnayan ng nasabing bansa at ng Pilipinas.
Ipinaliwanag ng Embahada ng Japan na ang kakulangan ng appointment slot sa pagkuha ng Japanese visa ay dahil sa napakataas sa bilang ng mga aplikante, lalo na ngayong papalapit ang panahon ng tagsibol o spring season. Sa pahayag ng Embahada nitong Miyerkules, January 28, umabot na sa hindi pangkaraniwang dami ang visa application ng mga Pinoy, maliban na lamang noong panahon ng pandemya ng COVID-19. Bilang tugon sa tumataas sa demand, sumailalim umano ang visa processing sa malawakang reforma simula April 2025 upang mapanatili ang maayos na pagsusuri at mapabilis ang proseso ng mga aplikasyon. Batay sa datos ng Embahada, mahigit 6 na beses ang itinaas ng bilang ng short stay visas na ibinigay sa mga may hawak ng Philippine passport sa loob ng nakalipas na taon. Mula sa tinatayang 73,143 noong 2013, umabot na ito ngayon sa mahigit 450,000 noong 2023. Tumaas pa ang bilang na ito sa mahigit 490,000 noong nakarang taon. Noong Abril, opisyal na binuksan ng Embahada ang Visa Application Center upang tugunan ang patuloy na pagdami ng aplikante. Ipinakilala rin ang e-visa nitong Disyembre para sa mga turistang patungong Japan sa pamamagitan ng package tours na inorganisahan ng mga itinalagang travel agency. Binigyang diin ng Embahada na nananatiling mahalaga ang people-to-people exchanges sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Sa katunayan, umabot daw sa record na 880,000 ang bilang ng Filipino tourists noong 2025. Sa pagunita ng 70th anniversary ng pagkakaibigan ng Pilipinas at Japan ngayong taon, binibigang halaga ng Embahada ang higit pang pagpapalitan ng kultura at karanasan ng mamamayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, sawa ka na ba sa siksikan, mainit at walang legroom na biyahe? Bakit hindi mo subukan ang isang SUV na swak sa lifestyle mo? Kung ano ito, alamin natin sa report na ito. Hi, I'm Catherine Turwell, Sales Executive of Chevrolet Pampanga. Today, we're gonna explore the new model of Chevrolet Captiva Premier. This is the 2025 Chevrolet Captiva Premier. Start muna po tayo sa foot niya. Ang engine displacement niya is 1.5 liter turbo with 4-cylinder with horsepower of 150 and torque with 255 Newton-meter. Ang transmission niya is CVT, Continuous Variable Transmission, and naka-front wheel drive na rin siya. Sa daytime running light niya, naka-LED na rin siya, may headlamps and fog lights. Dito naman sa emblem niya, naka-upgrade na siya ng 360 camera and meron na rin siyang 2-eye sensor sa harapan. Sa tires naman niya, naka 18-inch alloy two-tone na rin po siya. Ang suspension niya is MacPherson strut and torsion beam. Ang brake naman niya is naka-ventilated disc na rin siya. And ang minimum ground clearance niya is 180 mm. Sa side mirror naman, meron na siyang camera, which is 360 camera view. Sa likod naman niya, meron siyang LED lights, 4-eye sensor, and meron na rin siyang emblem dito. Meron na rin siya nakalagay na Premier, which stand for top of the line. Meron na rin siyang reverse camera dito. And sa trunk naman niya, ang third row niya is pwede siyang na-fold. Kasya isang balikbayan box. Or kung kailangan nyo na mas maraming space, pwede naman i-fold yung second row. Kasya doon, 2 balikbayan box with 1 luggage. Sa door handle niya, meron na rin siyang passive entry na pwede nyo i-access yung lock and unlock without using your key. Kahit na nasa pocket or bag nyo lang yung key, mabubuksan nyo na rin siya directly. Dito sa driver door niya, naka-equip yung mga control niya sa window. 6-way power adjustment na rin siya sa driver. And lahat ng upuan niya is naka-leather seats na rin. At total of 7-seater na yung buong unit na to. Sa steering wheel, naka-equip lahat ng safety features
at natitilt na rin siya. Sa cluster naman, makikita yung tire pressure monitoring. Sa infotainment, 10.4 inches portrait na rin siya at touchscreen. Makikita rito yung 360 camera at yung control niya sa aircon. Apple CarPlay and Android Auto siya, pero kailangan pa rin ng wired. Meron siyang auto hold and electronic parking sensor at card holder dito. At compartment. At alam nyo ba, ang Chevrolet Captiva ay keyless na rin siya at push button starter. At maliban doon, ang Chevrolet Captiva ay meron na rin siyang panoramic sunroof. You can avail this Chevrolet Captiva sa halagang 1.4 million pesos at may discount kami ng 110,000 pesos. Once you avail this Chevrolet Captiva, meron na rin tayong free insurance, 24/7 roadside assistance, floor mats, 20 liters of fuel, and Super Essential tint with 66 heat rejection at 5 years warranty or 100 kilometers, whichever comes first. So para sa mga gusto mag-inquire, you can text or call us sa numerong 0918-854-2221 or 0918-854-2241. Pwede nyo rin pong bisitahin na ang aming Facebook page na Chevrolet Pampanga or pwede rin kayong mag-visit dito sa aming showroom na located sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Dito sa Chevrolet, together, let's ride! At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend.